boss. Dapat ikaw na lang ano eh. Ako si Jello Rosales Munes. Ito po yung aking pwesto, Bujila Diners. Matatagpuan sa 6th floor ng Maharlika Building. Tikman ang aming mga Asian at Western a la carte cuisine. Sa mga pupunta po rito, maaari po kayong mabigyan ng mga special discount at sa mga promo ng aming mga pagkain. Lalo na po yung Bujila Platters. At travel nyo rin po rito ang aming pinakamasarap na Batangas Lomi. Sa mga pupunta po rito, mayroon po kami mga discount para sa mga followers namin, and then sa lalo na po sa mga friend ng Walk Life and ng Boss Bean Vlog. Yun lang po. Tara na.